Ba yung nasa mga mata mo? Mami, gusto ko magkaroon ng eyelashes. Ano yan, Mami? Eyelashes ito, anak. Panoorin mo na lang ang aking tutorial para matuto ka kung paano maglagay ng mga eyelashes. Sige, Mami. Wow, Mami, ang ganda. Sige anak, sa'yo na lang ito. Salamat, Mami. Thank you guys for watching. Please subscribe and share. At huwag niyong kalimutan guys na i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago naming videos. Appear!